Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro and Mega Manila. Hey, give it a quick check. It is now 30 minutes after 8 o'clock in the evening. This is the last and final hour stretch of the show. Ito po ang programa EDSA. Siyempre, kasama pa rin po ang buong tropa. Pinangungunahan po yan eh. Tender pero Diyos pa rin kag nagaragoma. Siyempre, kasama din po The Prodigy. Yours truly, Diego Bandido. Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Hindi ako yan. Siyempre, hindi rin pahuhuli ang napakakulit at napaka-cute na si Duda. Hello po sa inyong lahat po. Good evening po mga angkol po. Sa lahat po ng mga pauwi na po. Message niyo po yung mga misis niyo po. Sabihin niyo po, darling, mami, pauwi na ako. Maligo ka na. Hoy, Duda! Saan mo naman narinig yung mga ganyang paligo ka na magbihirang? Bihirang bata to. O siya, ito na mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Ito, pag-usapan na natin to. Transgender boxer. Ibig sabihin, mula female, naging male. Knockout in 21 seconds only. Oh no! Ito pong si Patricio Manuel na isang transgender boxer na ipinanganak po biologically female pero nag-underwent ng surgery and extensive hormone therapy para mamuhay po na isang lalaki. Was knocked out in 21 seconds of the first round sa California na boxing. Ang bihira naman, no? Babae ka, nakipaglabang ka sa lalaki. Ay, sabihin pa naman natin na nag-surgery na at babae pa rin eh. Hindi na natin matatagalin to. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Banasan mo na lang yan. Para ba himas-masan? Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Words! Kailangan ba bang i-memorize yan? Napaka-basic nito. Kailanman hindi po magiging pantay ang kakayahan ng babae at lalaki kasi sa totoo lang, at first, we are designed by God to be different. Kahit yung Bible po nagsasabi, makikita po natin yan sa Efeso 5:22 hanggang 24. Nag-iinit na naman katawan mo, baka masunog ka. Mga babae! Magpasakop kayo sa inyong mga asawa gaya ng pagpasakop ng ninyo sa Panginoon sapagkat ang lalaki ang siyang ulo ng kanyang asawa tulad ni Kristo na ulo ng iglesia ng kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Kaya kung paanong nagpapasakop ang iglesia kay Kristo, dapat ding magpasakop ang mga babae sa asawa nila sa lahat ng bagay. Well, mga kabisyo, ang pinaglalaban po ng mga kababaihan na equality ng maraming kababaihan ay tama naman po. Dahil sa mata naman talaga ng Panginoon, pare-pareho po tayo. Now, logican po natin, bakit may mga pumipilit po na ang kasarian nila ay kabaliktaran sa kanilang biological na kasarian? Kailangan pa bang i-memorize yan? May mga tao po na nagpupumilit po talaga. Yan po ay sa kadalahilanan na tinatawag na gender dysphoria.
Yan, ang gender dysphoria po ay isang feeling po of discomfort or distress that might occur in people whose gender identity differs from their sex assigned at birth. Ayan. So mga kabisyo, bilis ng oras. Paalam na tayo. Ang tabayanan, susunod na po Totoy Bato sa programang Totoy na Love. This has been your friend, Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!